for the day, meron po kami set up na naman guys. At nandito po kami ngayon sa ASTURIAS Hotel. So, yun guys. Wow! Ito po kasi second floor. Wedding day ay meron po kaming skeletal. Ayan, so kailangan namin ng time syempre para mag-prepare ng ating design. So, silipin natin guys kung ano yung ginagawa nila ngayon. So, na 20% na sila guys. Ayan, so ito po yung Virginia Hall. Ayan, ito po yung tunnel nila guys. Ayan, silipin natin mga designer. Po si Kuya Boboy. Shout out. Ayan guys, so dito ka. Ang gulo, diba? Ayan guys, yan nila. Yan po ang ginagawa namin during the preparation. Ayan, andyan na po sa taas si Boss Jigz po namin guys. Kaway-kaway naman dyan. Kumita ng pera. Ang hirap daw kumita ng pera guys. Ayan, syempre si anak ng hator dito din guys. Hindi niya siya makita. Si Marvel Tots. Mars! Itim na lang Mars dati. Kasama ka na yata sa tela. Ay, meron pa kaming bagong recruit. Bagong recruit po namin si Kuya Dennis. Magsa 20% pa lang po sila. At naglagay pa lang po sila ng blacking. Yan guys, hindi nyo nakita yung before and after ng blacking. So ayan guys, pinapailaw na po ni Kuya Bobo yung kanyang tunnel. Ayan guys. Ayan guys, ang aming entrance tunnel. Dito po entrance yung ating couple. Ayan guys. Kung anong nararamdaman, dapat mong malaman. Sa puso ko'y ikaw lamang. Asahan mo na kahit kailan
iiwan kahit kailan. Di kita pababayaan kahit kailan, kahit kailan. My baby, yeah.